Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Lizan Morten. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Online gambling, tinawag na silent pandemic. Total ban, isinusulong. Advanced Comprehensive Orthopedic at Trauma and Burns Care, handa nang ihatid ng JBL General Memorial Hospital. Business Tax Incentive Program, handog ng City of San Fernando LGU sa business owners at investors. Banda 94 Pandakaki, ginamit ang musika para pabalikin ang mga kabataan sa eskwela. At Arti Santa Rita at Teatro Kapampangan, magsadya na para King Perry the Musical. Kung dati kailangan pang magpunta sa mga kasino at iba pang betting center para lang makapagsugal, ngayon, kahit pa nakahiga o nakaupo ka, basta may cellphone at internet, pwedeng-pwede nang magsugal dahil talamak na ang mga online gambling platforms. At dahil wala nang pinipiling lugar ang pagkalulong sa sugal, nagpahayag ng pangamba ang ilang sektor sa masamang epekto nito sa mga Pinoy. Isinusulong na rin ng ilang mambabatas ang total ban o mahigpit na regulasyon laban sa mga online gambling sites at applications sa bansa. Panoorin ang report ni Ashley Punzalan. Hindi na lang negosyo, kumpanya, paaralan, iba't ibang industriya at sektor ang nakakasabay sa high-tech na mundong ginagalawan natin ngayon dahil pati ang pagsusugal, digital na rin. Scatter, baccarat, isabong, color game, ilan lamang yan sa napakaraming sugal na pwedeng pagpilian at laruin anytime, anywhere, basta may cellphone at access sa internet. Kaya naman hindi nakataka-taka kung bakit marami sa mga kababayan natin ang nalululong sa sugal. Dahil sa lumalalang epekto ng online gambling, umani na rin ito ng pansin mula sa mga leader ng simbahan at iba pang grupo. Nitong Martes, July 8, naglabas ng pahayag ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP kaugnay ng problema sa talamak na pagsusugal. Anila, hindi na ito simpleng libangan, kundi isa ng moral crisis. Mabilis na umano ang pagkalat nito dahil sa madaling access gamit ang digital technology at e-wallets at ang paggamit ng ilan pang mga sikat na personalidad para ipromote ito. Giit ng organisasyon, hindi ito tunay na libangan kundi isang uri ng pagkaalipin na kailangan ng wakasan. Hinimok nila ang gobyerno na higpitan ng regulasyon sa mga online payment system na ginagamit sa sugal, gayon din ang media na itigil ang pag-romanticize dito. Bukod sa simbahan, ilang mambabatas na rin ang nagpahayag ng pagtutol sa online gambling, gaya ni Senator Juan Miguel Zubiri na naghahain ng panukalang Anti-Online Gambling Act of 2025 nitong Lunes, July 7. Layon nitong ipagbawal ang lahat ng anyo ng online gambling sa bansa, kabilang ang digital betting platforms, mobile apps, at websites na ginagamit sa pagtaya gamit ang phones, tablets o computers. Nakasaad din sa panukala na obligahin ng internet service providers, mobile network operators at digital platforms na i-block ang access sa gambling websites at alisin ang mga kaugnay na apps sa loob lamang ng 72 hours matapos makatanggap ng abiso mula sa Department of Justice o Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ayon kay Zubiri, may tuturing na isang silent pandemic ang online gambling dahil tahimik nitong winawasak ang buhay ng maraming Pilipino, lalo na ang kabataan at mga mahihirap. Habang pinag-uusapan ito sa Senado, may kanya-kanya ring pananaw ang publiko. Tinanong ng CLTV 36 ang pulso ng bayan ukol sa pagpapatupad ng naturang panukala. Karamihan sa mga kabalen, pabor na tuluyang ipagbawal ang online gambling. Nanggaling din ako sa ganyan. Isang taon, sir. Wala kang mapapala, sir. Lahat ng ano mo, yun, malululong ka doon sa paunti-unti kukunin ka, sir. Sisirain yung buhay mo, sir. Lalo na pamilya mo. Marami po kasing nasisira na buhay. Tapos yung mga maliliit na naghahanap buhay, sila din yung nagsusugal. May mga tao po na sobrang addict na pati yung mga gamit po sa bahay nabebenta na gano'n. Nakakasama po sa mental health po nating lahat yun. And imbis na pambili po ng pangangailangan natin, pinagsusugal pa po nila. Marami pong nalululong. Maraming nasisira yung buhay, nagkakautang-utang, nadidepress. Bagaman tinutulan naman ng PAGCOR ang total ban ng online gambling,
Sang-ayon naman ang ahensya sa mas mahigpit na regulasyon. Sa isang pahayag, sinabi ni PAGCOR Chairman Alejandro Tenco na mahalaga rin ang mga kita mula sa regulated online games para sa government services at economic development. Samantala, inihayag naman ng Malacanang na bukas ang Pangulo sa mga mungkahing maghigpit sa regulasyon at posibleng taxation ng digital gaming services habang pinag-aaralan pa ng gobyerno ang tamang estratehiya para solusyonan ang pagtaas ng addiction kaugnay ng unregulated access. Ang Pangulo po ay nakikinig kung ano nangyayari sa ating mga kababayan at kung ano man po ang bill na ipapasa nila, ito'y pag-aaralan mabuti, kung ito'y makakabuti sa ating ekonomiya and at the same time makakabuti para sa taong bayan. Gusto natin limitahan ang itong klaseng mga pagsusugal at mabawasan ang mga gumon sa sugal. At ito po ay para sa taong bayan at ang lahat ng pwedeng suggestion at maaaring batas para ito ay masawata, hindi naman po yan tututulan ng ating Pangulo. Kasama si Ashley Punzalan, Arlene Salonga, CLTV 36 News. Napakahalaga ng isang magandang relasyon sa pagitan ng public at private sector. Maaari kasi itong maging paraan upang mapaunlad ang isang lugar. Sa 16th Public-Private Consultation Meeting ng PAMCHAM, tinalakay ang business climate at iba pang initiatives ng City Government of San Fernando para sa mga negosyante at investors. Para sa buong detalye, nagbabalik Ashley Punzalan. Sa pag-unlad ng probinsya, hindi maikakaila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang maayos na ugnayan sa pagitan ng public at private sector. Kaugnay nito, ipinresenta ni Ching Pangilinan, City Tourism and Investment Promotion Officer ng San Fernando, Pampanga, ang initiatives ng Local Government Unit sa Pampanga Chamber of Commerce and Industry Inc. o PAMCHAM. Ginanap ito sa 16th Public-Private Consultation Meeting ng grupo nitong Martes, July 9 sa Hotel Grace Lane. Ayon kay Pangilinan, naniniwala ang LGU na napakalaking tulong ng private sector, lalo na ng PAMCHAM, sa tagumpay ng syudad hindi lang sa ekonomiya nito pero maging sa iba't ibang larangan ng komunidad. Talagang napakahalaga at binibigyang halaga ang pampubliko at pribadong partnership, no? Kagaya ng partnership natin sa community, especially with our business chamber, yung Pampanga Chamber of Commerce. No? Ito ay isa sa mga pinangangalagaan ng syudad kasi halos sa lahat ng mga aspeto ng pangungobyerno sa pagpapaunlad ng ating lokal na ekonomiya, talagang kasama natin sila. At sa City of San Fernando, talagang kaakibat sa pamamahala ang pribadong sektor at isa lang ang PAMCHAM sa mga partners natin in governance. Dagdag ni Pangilinan, marami sa miyembro ng PAMCHAM ang may negosyo sa San Fernando. Kaya bilang isang business-friendly na syudad, bukod sa employment, malaki rin ang ambag ng local taxes ng mga businessmen. Tinalakay rin ni Pangilinan ang business tax incentives packages sa ilalim ng Investment Incentives Code na maaaring ibigay ng CSFP-LGU para sa mga negosyanteng magtatayo ng isang business sa syudad. Lalo na sa mga negosyo na nagfo-fall doon sa mga investment priority areas natin, sa kung saan kasama doon yung mga tourism and recreational facilities at ICT sector din, yung mga BPOs natin. So meron tayong mga, pagka nag-apply sila for incentives under our investment incentive code, maaari silang maka-avail ng mga fiscal and non-fiscal incentives kagaya ng pagkakaroon ng business tax discounts or holidays. Ani Attorney Paul Yusi, presidente ng PAMCHAM, mahalaga ang regular na pagkikipag-ugnayan ng PAMCHAM sa public sector upang malaman umano kung ano ang plano ng pagpapalago ng business climate ng probinsya. Malaking tulong rin umano ang tax incentives program ng CSFP para sa mga negosyante at mga investor na gustong magtayo ng negosyo sa San Fernando. Oh, it's very important kasi this is the opportunity for us in the private sector doing business, especially in the city of San Fernando or even in the whole of Pampanga, to know what their plans are for the private sector. Bukod dito, isa umano itong magandang oportunidad na maaaring paghingian upang makapaghikayat ng iba pang investors na magtayo ng kanilang business sa syudad. Samantala, hinikayat naman ni UC ang mga business owners, pati na ang mga micro, small, medium enterprises o MSMEs sa probinsya na sumali sa PAMCHAM.
For those who are not yet members of PAMCHAM, those doing business, even the MSME, we encourage you to join PAMCHAM because you will learn a lot. We will guide you through how to do business well, if you are already doing business well, but we will guide you and match you with your future partners. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 600 members ang PAMCHAM. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Posible umanong umabot hanggang Setyembre ang roadwork sa maimpis portion ng MacArthur Highway sa siyudad San Fernando. Kaugnay nito, planong butasan ng isang pader sa Diosdado Macapagal Regional Government Center para magsilbing alternatibong ruta patungo sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan. Narito ang report. Nitong Pebrero, kinutukan ng CLTV 36 ang road rehabilitation ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 sa maimpis portion ng MacArthur Highway sa Barangay Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. Naging madalas kasi ang pagbaha ng area tuwing umuulan ng malakas na naging sakit ng ulo ng mga motorista at commuters. Dahil din sa madalas na pagbaha at malaking volume ng mga sasakyan na dumadaan dito, nagkaroon na rin umano ng damage ang pavement nito. Matatandaang ngayong Hulyo ang sinabing target na matapos ng DPWH ang road rehab. Pero hanggang ngayon na rainy season na, hindi pa rin nakukumpleto ang pagpapagawa ng naturang daan. Ngayong Martes, July 8, nagkaroon ng pagpupulong ang City of San Fernando Local Government Unit, DPWH, pamunuan ng Diosdado Macapagal Government Center at iba pang utility providers na posibleng makatulong sa mga maaaring gawin bilang pansamantalang tugon sa mga epekto ng pagka-delay ng rehabilitasyon. Kabilang sa suliranin ngayon ang pagbigat ng daloy ng trapiko at pagbaha sa hindi pa natatapos na kalsada. Kaya naman sa pangunguna ng City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO, pinag-uusapan na ang pagbubukas ng isang alternative route patungo sa Diosdado Macapagal Regional Government Center o mas kilala na sakop. Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound. No? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng backgate na yon. No? Sakaling mabuksan ang alternatibong ruta, maaari umano nitong mabawasan ang traffic buildup sa lugar na isang malaking tulong lalo na sa mga empleyado at commuters. Gayunpaman, concern umano ang safety at security ng compound kung hahayaang makapasok ang kahit na sino. Kaya naman patuloy pa ang coordination ng SIPOSCO at Diosdado Macapagal Government Center para sa planong ito. Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasokin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, tsaka siguro clients na talagang pupunta naman doon sa area. Bukod dito, magdadagdag rin ng mga reflective signs ang DPWH upang maiwasan ang aksidente, lalo na tuwing gabi at malakas ang ulan. Panawagan naman ng SIPOSCO, sumunod sa mga batas trapiko at dagdagan ang pasensya, lalo na kung maipit sa traffic. Samantala, Setyembre ngayong taon ang target na pagtatapos ng rehabilitasyon ng kalsada. Sinusubukan pang kuhanan ng panayam ng CLTV 36 ang DPWH Region 3 ukol sa delay ng road rehab. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap.
At sa iba pang mga balita, bukas na ang pinakabago at state-of-the-art facilities ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL para sa orthopedic at trauma and burns care. Layo umano nitong mapalago ang mga serbisyong medikal na hatid ng JBL bilang isang Apex Hospital. Magbabalita, Ashley Punzalan. Naging sentro na ng serbisyong medikal ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL, hindi lang dito sa Central Luzon pero pati na sa mga karatig rehiyon. Dahil dito, patuloy ang pagsasaayos at pagpapaganda ng mga pasilidad at serbisyo ng pagamutan para sa mga Pilipinong nangangailangan ng tulong pangkalusugan. Ngayong Miyerkules, July 9, formal nang pinasinayaan ng JBL ang kanilang bagong Advanced Comprehensive Center for Orthopedic Care at Basic Comprehensive Center for Trauma and Burns. Bilang isa sa mga Apex Hospital sa rehiyon, ang bagong mga pasilidad na ito ay ilan lamang sa 15 pang specialty centers ng JBL. Ayon kay JBL Medical Center Chief 2, Dr. Montserrat Chichoco, hindi kabilang ang mga bagong centers sa orihinal na planong itayo sana ng ospital. Pero dahil sa kanilang pag-aaral sa data ng kanilang emergency care and admission, napag-alaman ng kabilang ang vehicular accidents at complex trauma cases sa top 10 ng mga dahilan ng referrals, consultations at admission na natatanggap ng pagamutan. In 2024 alone, we have seen a total of 27,740 trauma cases and 8,659 of these are admitted. In our outpatient consultations in the orthopedic specialty clinics, we have reached more than 20,000 consultations and more than 7,400 major and minor orthopedic procedures have been performed. We have been receiving referrals across all provinces, not only in Region 3, also from other regions as well. Ayon naman kay Department of Health Secretary Teodoro Herbosa, kabilang ang vehicular accidents sa mga top mortality causes sa bansa. Ayon pa umano sa pag-aaral, ito rin ang nangungunang dahilan sa mortality ng mga kabataan. Bagay na maaari sana umanong maiwasan kung magkakaroon lang ng disiplina at safety measures ang mga motorista. Kaugnay nito, mahal din umano ang pagpapagamot pagdating sa mga orthopedic injuries at trauma and burns. Kaya sinikap ng ahensya na mabigyan ng ganitong klaseng specialty centers ang mga ospital na kagaya ng JBL. So it's a big burden to any hospital or health system to take care of a burn patient, a multiple injured trauma patient, an orthopedic and spine patient. These are probably the most expensive. Sa pagbubukas ng mga bagong orthopedic at burn and trauma care facilities, hindi na umano kakailanganing pumunta pa sa mga specialty hospitals sa Maynila upang makakuha ng dekalidad na serbisyong medikal ang mga taga Pampanga at Region 3. And we're enhancing regional capacity. Today, that promise is no longer needed. Hindi na kailangang bumiyahe pa ng ilang oras papunta ng Maynila. We will be saving more lives. Gayunpaman, kakibat ng advancement na ito ang pagdami rin lalo ng mga pasyente sa JBL, kung kaya't hindi may iwasan ang pagkakaroon ng mas mahabang waiting time ang mga nangangailangan ng medical attention. Ayon kay Chichoco, ito'y dahil hindi sapat ang mga pasilidad upang ma-accommodate ang lahat ng mga pasyente. Dati ang ginagamit na operating room ng mga major surgeries natin, 6 lang yan. And then for the minor surgery, 6 din. But not all surgeries would be minor. So talagang ang major OR natin ay full pack. Kasi ilan ang cutting specialties natin. With the addition of another 6 na fully equipped and integrated operating rooms, ito ay mapapabilis natin yung scheduling. Kasi ang laging naghihintay is the availability of the operating rooms. Samantala, hindi lang basta-basta ang mga bagong operating rooms dahil talaga namang kaya nitong makipagsabayan sa mga pasilidad ng mga private specialty hospitals sa Maynila. Ang isang operating room, fully equipped pa ng robotics technology na maaaring gamitin sa mga complex operations. Bukod dito, air-conditioned na maging ang mga basic public wards para mas komportable ang mga pasyente. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.
Patuloy umanong pinalalakas ng PhilHealth ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang sektor upang higit na maabot ang pangangailangan ng pangkalusugan ng mamamayan. Kaugnay niyan, idinaos nitong Huwebes, July 10 sa Laos Group Event Center sa San Fernando ang PhilHealth Pulse kung saan tinalakay ang mga programa ng ahensya. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Isinusulong ng PhilHealth ang mas pinalakas sa ugnayan sa kanilang mga partners sa pamamagitan ng programang Promoting Universal Healthcare through Linkages, Synergy and Engagement o PULSE. Nagmula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon mula sa hanin ng gobyerno at pribadong sektor ang mga nakibahagi sa naturang aktibidad na isinagawa nitong Huwebes, July 10 sa Laos Group Event Center, City of San Fernando, Pampanga. Ayon kay Henry Almanon, Acting Vice President ng PhilHealth Regional Office 3, ang PhilHealth Pulse ay hakbang upang maipaabot ng mga partner at health providers ang kanilang mga saloobin sa mga programa ng korporasyon. We're putting all important individuals who have a role in promoting universal healthcare in our country. This is a game changer. The end goal of this gathering, which we are doing actually every year, this is our second year, is to build a cadre of universal healthcare champions from the different society. Nagmula raw sa Region 3 ang programa na inadapt at ipinatupad na nationwide upang makakuha ng mungkahit rekomendasyon para lalo pang mapag-iba yung serbisyo ng PhilHealth. So we get the pulse from not only from the hospitals or from the doctors, we also get it from the local chief executives. Katulad nga when I said si Nanay was requesting us fervently about mental health because there are lots of children that needs mental health assistance. So that's why we were able to develop mental health package. So we hope that after this, malalaman na po ng publiko, local chief executives, doctors and hospitals that we are now paying for mental health. Then therefore, the supply side will now be, may supply side na po. Ibig sabihin marami ng mga ma-accredit na facilities where our young people can go to and we pay those facilities. Isa sa mga panauhin si Mayor Vilma Caluwag ng City of San Fernando, Pampanga. Anya, malaki ang tulong ng PhilHealth upang maisakatuparan ng kanyang mga programang pangkalusugan. Isa sa mga pinakamalalaking hakbang natin ang pagpapatayo ng kauna-unahang City People's Hospital ng siyudad ng San Fernando. Ngayong first 100 days po natin magagawa lahat yon. Alam po natin kapag may sakit ang isang miyembro ng pamilya, buong pamilya ang apektado. Hindi lang sa emosyon, kundi pati sa gastusin. Kaya gusto po natin na may sarili na tayong ospital na talagang para sa tao. At alam niyo po kung sino ang katuwang natin dito? Siyempre, walang iba kundi ang PhilHealth. Sinabi naman ni Dr. Rinaldo Alipio, immediate past president ng Pampanga Medical Society, na malaki na ang naging improvement sa serbisyo ng PhilHealth ngayon. Hindi na lang galing ang policy sa taas, nanggagaling din sa policy sa ibaba. Then magmimix yun, then we can make progress regarding the delivery system regarding PhilHealth. Especially mga benefits, binibigay ng PhilHealth, pero dapat malaman nila ano ba kailangan ng tao para ma-address yung problem regarding yung mga benefits ng tao regarding hospitalization. Samantala, proud naman ang mga tauhan ng PhilHealth sa Central Luzon sa nationwide implementation ng proyektong kanilang pinasimulan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Patuloy ang pagsusumikap ng BFAR Central Luzon na hikayatin ng kabataan na maging bahagi ng sektor ng pangisdaan. Isa sa mga naging hakbang nila ang photo essay contest na bukas para sa mga anak ng mangingisda. Narito ang report. Nananatili ang adhikain ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Luzon o BFAR 3 na hikayatin ang mga kabataan na maging bahagi ng sektor ng pangisdaan. Bahagi nito ang kanilang paligsahan kung saan kinilala nila kamakailan ang mga nagwagi sa kanilang Fisheries and Coastal Resiliency of Fish Corps Photo Essay Contest.
Iginawad ang mga parangal sa tanggapan ng ahensya sa Government Center ng City of San Fernando, Pampanga, kung saan kinilala ang mga kabataang nagsalaysay ng kabayanihan ng kanilang mga magulang sa pamamagitan ng larawang may mga malikhaing pamagat. Si Joella Kagiwa mula Orani, Bataan ang nagkamit ng unang gantimpala para sa kanyang photo essay na Mandaragat, Mandirigma sa Dagat. Sa kanyang photo essay, binigyang pugay ni Joella ang kanyang ama na itinuturing niyang isang responsableng mangingisda na hindi lamang nagsusumikap para sa pamilya, kundi aktibo ring pinangangalagaan ang kalikasan. Opo, maswerte po ako sa na naituro po sa akin ng tatay ko yon dahil po alam ko na po kung paano po ingatan po yung kalikasan, lalo especially po sa karagatan. Then po, dahil po tatay ko po siya, proud po talaga ako. Ipinakita ni Joella kung paano sinisikap ng kanyang ama na pangalagaan ng ilog mula sa pagtatanim ng bakawan hanggang sa paggamit ng tamang lambat at pag-iwas sa mapaminsalang paraan ng pangingisda. Nilalaman po nun yung pagiging responsableng mangingisda po ng tatay ko. Siya po yung naglilinis po siya sa ilog po, lalo na po pag tuwing baha po nagkakaroon po ng mga kalat-kalat. Tapos nagtatanim din po siya ng mga bakawan po. 15,000 pesos ang premyo ni Joella na ilalaan daw niya para sa pag-aaral bilang incoming first-year college. Second place sa photo essay contest si Gian Carl Salvador ng Zambales na may premyong 10,000 piso, habang third place si Tommy Mark Katahan mula rin sa Bataan na may 5,000 pesos na cash prize. Samantala, itinanghal naman bilang People's Choice Award ang entry ni Jelvin Luna na kapwa may 5,000 pesos na cash prize para sa kanyang photo essay na pinamagatang Bayani ng Karagatan at Pamilya. Matatanda ang sinabi ni Fisheries Management and Regulatory Enforcement Division Chief Neil Kenneth Katibog na layo ng patimpalak na hikayatin ng kabataan na lumahok sa mga inisyatiba ng pamahalaan ukol sa pangisdaan gamit ang kanilang talento sa sining, pagsusulat at teknolohiya. Samantala, binigyang diin ni BFAR 3 Regional Director Wilfredo Cruz na itinuturing nila itong bahagi ng mas malawak na advokasya para muling buhayin ang interes ng kabataan sa sektor ng pangisdaan. Yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fishery sector is a global problem. Hindi lang naman dito kasi nga of course marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession. Sa tulong aniya ng makabagong teknolohiya, naniniwala ang BFAR na may mahalagang papel pa rin ang kabataan sa pagpapalago ng sektor. With the emergence ng itong IoT o yung Internet of Things, AI, and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help. Para sa mga tulad ni Joella, ang pagkilalang natanggap ay higit pa sa tropeyo. Ito ay patunay na ang kwento ng kanilang mga magulang ay mahalaga, kapaki-pakinabang at dapat ipagmalaki. Sa BFAR po, thank you po sa contest na ito. Malaking tulong po ito para sa amin po sa pag-aaral ko at sa pangangailangan din po namin ng pamilya po. Lizan Morten. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. Nangangamba ang ilang mga residente ng Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga sa sitwasyon ng peace and order sa kanilang komunidad, lalo na't mismong kanilang simbahan ang nilooban at ninakawan ng mga electrical wirings. Para sa buong detalye, narito ang report ni Ashley Punzalan. Nanaig ang kadiliman sa lumang simbahan ng Santa Lucia Parish Church sa Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga. Ito ay matapos madiskubre ang pagkawala ng mga electrical wirings ng simbahan nitong Biyernes, July 4.
Pagbuburulan sana muna ng patay ang isa sa mga silid nito. Nang mapansin ng property custodian na si Aris Samson, nawala ng kuryente at nakabaklas na ang mga electric sockets at breaker sa buong lugar. Tapos tinawag ko yung electrician, tinanong ko kung pinapagawa ba ito. Sabi niya, hindi naman. Sabi niya, pumunta siya rito. Ba't wala yung mga wire? Sabi niya. Inikutan namin lahat ito. Wala lahat. Yung mga outlet, mga switch, breaker, hindi kinuha, pero nakatanggal. Labis umano itong ikinalungkot ng komunidad, pati na ang mga servers ng parokya. Dahil lalo na't ang mga taga Santa Lucia mismo ang nagtutulong-tulong para sa mga gastusin ng kanilang simbahan. Ani Samson, kung susumahin ang kable na nakuha, ay hindi umano nito mahihigitan ang laki ng magagastos sa pagpapaayos muli ng electrical wirings. Yan lang, nakita namin, parang malaking perwisyo din. Kasi kung yung mga kinuha nilang wire, baka hindi man naabot ng 1,000 sa pagbenta nila. Pero yung perwisyo, kung papagawa mo ulit ito, malaki. Parang papagawa mo ng bago yung mga kuryente niya. Yan ang perwisyo na namin. Ang gastos dito, galing din sa mga tao. Lalo na kami, nagsiserve. Kami napapagod sa pag-aano, tapos gano'n mangyayari. Samantala, hindi naman umano ito ang unang insidente ng pagnanakaw sa simbahan. Nauna nang ninakaw ang amplifier at mixer ng sound system noon, pero naibalik naman daw agad ito. Lubos na ikinabahala raw ng mga residente ang sitwasyon ng peace and order sa barangay. Peace and order yung kailangan talaga. So, sabay, hindi naman hindi naman mabantayan gabi-gabi, araw-araw. Safety na lang sa mga bawat bahay. Sana yung safety, peace and order, mas maano pa para sa mga safety ng mga bahay, sa mga kabarangay. Ganun. Agad namang ipinaalam ang insidente sa kanilang barangay upang maimbestigahan ito. As of July 7, hindi pa rin natutukoy ang nanloob sa simbahan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nasabat sa Port of Clark ang mahigit 700,000 pesos ng kush o high-grade marijuana. Sa bayan naman ng Lubao, Pampanga, sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3 ang isang drug den. At mahigit 200 katao timbog sa Central Luzon sa loob lamang ng isang linggo. Ang lahat ng yan sa report ni Ashley Punzalan. Nakumpiska ang higit 470 grams ng kush o high-grade marijuana na nagkakahalaga ng 708,000 pesos sa isang smuggling attempt sa Port of Clark nitong Huwebes, July 3. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Clark, nagmula sa Michigan, USA ang package na itineklara bilang Sasti Reading Pillows for Sitting in Bed Adult. Dumating ito noong June 30 at napag-alaman ang illegal substances na laman nito sa pamamagitan ng routine customs examination at x-ray scan. Bukod dito, hindi rin umano maiging itinago ang droga, kaya naging madali itong nadiskubre ng Bureau of Customs o BOC examiners. Nasabat ang iligal na droga sa pamamagitan ng interdiction operation na isinagawa ng PDEA Clark International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group, katuwang ang BOC Port of Clark, National Bureau of Investigation o NBI Pampanga District Office at ng Philippine National Police o PNP Aviation Security Unit. Agad naman isinumite ang mga nakumpiskang droga sa PDEA Regional Office 3 Laboratory para sa forensic examination at confirmation. Samantala, sa Lubao, Pampanga, sinilakay ng PDEA Region 3 ang isang makeshift drug den sa Barangay San Antonio. 3 lalaki ang arestado sa isinagawang buy-bust operation noong Linggo, July 6, kung saan nasamsam ang tinatayang 102,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Nakuha rin mula sa mga sospek ang ilang drug paraphernalia at marked money na ginamit sa operasyon. Ayon sa PDEA, matagal na nilang minamanmanan ang galaw ng sospek simula pa noong Mayo.
Kasalukuyang nakapiit ang 3 at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Matagumpay na naisagawa ng mga kapulisan sa buong Central Luzon ang higit 140 anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 222 individual at ang pagkakumpiska ng 8,560,753 pesos na halaga ng iligal na droga sa loob lamang ng 1 linggo mula June 29 hanggang July 5. Kabilang sa mga nakuhang illegal substances ang 1,086.28 grams ng shabu, 3,283.85 grams ng dried marijuana leaves at 520 grams ng kush o high-grade marijuana. Bukod dito, natimbog din sa mga operasyon ang 163 wanted persons kung saan 121 dito ay tinukoy na kabilang sa mga most wanted, habang ang 42 naman ang other wanted persons. Isa umano itong patunay sa commitment at pagpupursigi ng Police Regional Office o PRO3 upang matunton ang mga fugitives. Kasabay nito, 15 na operasyon naman ang isinagawa upang masugpo ang paglaganap ng loose firearms para sa kampanya ng PRO3 kontra illegal possession of deadly weapons. Nagresulta naman ito sa pagkakaaresto ng 14 na individual at pagkakakumpiska ng 31 assorted short firearms. Samantala, bilang pagpapaikting sa pagsugpo sa illegal gambling, isinagawa din ang 11 focused operations kung saan 40 individual ang nahuli ng mga otoridad at nasa 15,974 cash bets naman ang nakuha mula dito. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nasa kote ng mga operatiba ng Special Drug Enforcement Unit o SDEU ng San Fernando City Police ang isang high-value drug personality sa isinagawang bypass operation sa Barangay Calulot City of San Fernando, Pampanga nitong Miyerkules, July 9. Aabot sa 60 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 400,000 pesos ang nakuha mula sa suspect na kinilalang si Joven Canlas Lopez, 23 anyos at residente ng New Barrio, Calulot. Kasalukuyan ng nasa kustodiya ng pulisya ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nakamit ng Banda 94 Pandakaki ang kauna-unahang gold medal ng Pilipinas sa katatapos lang na Malaysia International Felda Band and Orchestra Festival 2025. Ang tagumpay na ito ay alay raw nila hindi lang sa musika at kultura, kundi para na rin sa mga out-of-school youth at kabataang Kapampangan. MC Galang, magbabalita. Nag-uwi ng gintong medalya ang Banda 94 sa Malaysia International Felda Band and Orchestra Festival o MIFBOF 2025 na ginanap nitong linggo, July 6, kung saan nakipagsabayan sila sa mga pinakamahusay na banda mula sa iba't ibang bansa sa Southeast Asia. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang simbolo ng kanilang husay at talento, kundi pati na rin ang kanilang layuning gabayan ang mga out-of-school youth na makabangon muli sa pamamagitan ng musika. Pinaka-mission kasi nitong group na to is to help out-of-school youths, children's, para makapag-aral sila and at the same time para malayo sila dun sa mga bisyo. One day or another talaga, itong music kasi talaga na to will be the one who will help them in their studies din talaga, and I vouch for that one kasi may mga universities tayo dito, even in Metro Manila or even abroad na talagang kapag musician ka, talagang nakaka-avail ka ng mga scholarships and etc. Ang Banda 94 ay binubuo ng 40 estudyante at young professionals mula Pandakaki, Pampanga na nagkaroon ng pagkakataong ipamalas ang galing, disiplina at kultura ng Pilipinas sa international stage. Bagamat wala silang formal na edukasyon sa musika, naging sandigan nila ang gabay ng mga mentor, gayon din ang puspusang ensayo. Since one of the talagang
expectation namin. Since kasi kami wala naman kaming professional background in music kasi no one sa amin ang nag-aral ng music. So, through guidance lang po ng mga iba't ibang mentors namin, and then experience din po talaga. And then ayun, hard practice lang talaga. Patience and determination, especially discipline din talaga ng mga members namin. Ayon pa sa direktor ng Banda 94 na si Aline Canlas, isa sa pinakamalaking hamon nila ang gastusin para sa kompetisyon. Ngunit sa tulong ng mga magulang, barangay at LGU, na isa katuparan nila ang kanilang biyahe pa Malaysia. Ang pinaka talagang naging challenge talaga sa amin is yung financial capability to pay in a short span of time. Kasi alam naman natin lahat na yung gastos talaga is di siya biro. It's the support of the parents through their children talaga. Nag-make way talaga na para makaalis kami. And then, syempre, yun, sumuporta naman ang mga LGUs for our barangay captain here in Pandakagi, as well as the barangay captain in Barangay Duat Bacolor. And then, ayan, si Mayor Ruding Gonzales. At the same time, si Mayor din ng Bacolor, si Mayor Eduardo Dato. Ayan. So, talagang nagpakita naman po sila ng mga support sa amin. And we could not be parang happier talaga. We cannot show our gratitude talaga sa kanila kasi Tampok sa kanilang repertoire ang Atin Ko Pong Singsing na umatig sa mga dayuhang audience lalo't sumasalamin ito sa kulturang Kapampangan. but we have to show the pride na itong Atin Ko Pong Singsing na to is the folk song at kumbaga yun yung character natin. So that's why parang kahit hindi naintindihan, even I told them to connect with the audience. Who would have known na makakarating ang Atin Ko Pong Singsing sa Malaysia, that it is being heard by international audiences. Ganon. Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat si Canlas kay Jesher Micah Carolino, Cultural Attaché ng Philippine Embassy sa Malaysia, sa suporta nito sa kanilang delegasyon. Kaugnay nito, nanawagan siya sa mga opisyal na bigyang pansin ang talento ng mga kabataang Pilipino sa larangan ng musika. The different LGUs na nagbigay ng support sa amin. Thank you, sana hindi din sila magsawa. I know madaming kinakaharap na problema ang society namin. We're not wishing na parang mag-focus sila sa ganito sector. But somehow, bigyan din naman nila ng pansin. Pero yun, please, kahit sa ganitong is mabigyan nila ng pansin talaga. Because I believe Kapampangans are talented din talaga. Filipinos are talented. If kami kaya namin, what more yung iba pa, di ba? Na hindi lang nabibigyan ng pansin. MC Galang, CLTV 36 News. Balabalaw sing pa mag-practice dareng artist Santa Rita at Teatro Kapampangan kimpasibayong pamipalage ning sarswelang Perry the Musical at Ling Mitanghal 15 banwanay milabas. Ay ning balita. Nanong dewa kayo bago mong paglupad. Barak ko! Pinapareto ka! Gusto na! Gusto na! Gusto na lang! Tatangka naman ba lumuwing sakit ka kung panandama? May nga pamulala ring bisita ang may kiyagom king practice ning Arte Santa Rita ang pong Teatro Kapampangan king Villa Conchita, Ciudad San Fernando inyang Sabado, 5 ning Ulyo. Pagsadyan da rin nga duwang grupo ing karelang pamagsadula ning Perry the Musical nung nuka rin Director J. Andy Alves kabang Irandi Del Rosario ing sinulat. Sinabi ng Alves ating malalamasangkan nung bakit may nagkatlang manalbe king pamagsani ning grupo. Ating tamong sarsuela, entitled na Perry the Musical. Ito yung storya ning
din kaya nakan storya daring Kapampangan storya, marakalamya yalimang storya, pero storya na ni metong anak, troubled ne, enabalo na nung para sa anak imbi. So, ngayon may mag-practice kami, so may nagkatamong kapamilya, kaluguran, kabalen, banta, dening kaya betamong artista, like artist ang tarita, ang teatro Kapampangan, feel da na yung may ka-audience, kasi aliwait ang ating audience ating dita ka stress level and pressure. So, may nagkat kami, bakanta mo, but we still have 2 weeks. Mag-practice kayo ba, lilinisan mo yung show. 2011 na niyang mumunay ang tinanghaling Perry the Musical at ating kanong kayawsan na pasibayo ding itang haliti. Bali ako, running bagay rin yun, kahit they just happen. Bala mo, there's a higher power adapen that calls you to do something. And then bali naman, ating pari, may sinulat kayong Facebook nga na anya kanong Ilben na yung Perry. Dapat mag-aral yamen nila. Pero yung Ilben na yung Perry, the musical, 15 years ago, may buklating kapanandama na Linebia Seminaryo. Ngayon pari na. So bala mo, it's such a, it's very important na gawan miya ini para bala-balaw sing bukasyon daring kaparyan, daring anak. At even then, if you don't have any plans of becoming a priest, it's a good story to reflect on nung nano yung calling tamo, whatever it is. Banta, ing nga po ginot niya ang plano para kay katamungan. Father Christian Ray Kayanan, parish priest ng San Agustin Parish king kaingin Balen Masantul, ing may pili king Papila Perry. Nga ng among Christian, challenging niya ing kayang pamagganap king kayang role. Atin mo rin kasakitan, pero siguro itang permission kayong seminaryo, atin mo naman kasaupan kaya kami tauling. Atin mo naman program-program kanya, mag-present kami mo naman. At saka siguro, may balik kitang intention ng pong goal ng palabas. Itong vocation campaign, pamakasaw ka rin aliw, pag-spark ka rin kaya nakan, mag-push ka na ako, na masamasan. Yeah, very timely, especially po ka rin kaya nakan ngayon yung goal na kasi yung Sir Andy ngayon mas reach mo na rin kaya nakan. So, I think we are getting there. Itang mas reach mo na rin kaya nakan, mas dakan ma-inspire ka rin kaya nakan, magtango o tango kayong kayusan nga pong gino. Dakal ka nung dapat abangan king Perry the Musical, ang makarakil king pamilya, barkada, religious vocation, at miyayaliwa pa. Ang katanda kayo pong Manalbe, Perry the Musical, rin pong schedule at chula kayong screen. Sana po, mikit-ikit tamo, duano po rin makaschedule na shows, and I'm sure marakala pa po rin tutuking palabas. Mikit-ikit tamo po. Ako po'y Jody Dizon Mercado para king CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. X o dating Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36, ako si Lizan Morten. Maraming salamat po.